What's up pro gamers and fixie riders? Today, i-share ko sa inyo ang aking honest review sa isa sa mga sikat na hip bag also known as the StrapWare Hip Bag. Pero bago tayo magsimula, ako nga pala si Jjuls with Double J and I create gaming and cycling videos. If bago lang kayo sa akin channel, please consider na subscribe by clicking the subscribe button below the video, pati na rin yung bell notification button para hindi kayo mag-miss out. Bago ako simulan ng ating review, gusto ko lang sabihin na hindi ako sponsored ng StrapWare. I bought the item with my own money dahil gusto ko rin talaga itry yung item and then saka ko na lang naisipan na gawa nito ng review. Natuklasan ko ang item na ito sa aking kaibigan. Isang beses kasi, nag-ride kami and then kita ko na suot niya yung item na ito. So ano nga ba ang StrapWare? Isa ito sa mga pinakasikat na local brands dito sa Philippines. And nagbebenta sila ng iba't ibang products. Meron silang backpacks, foot straps, shoulder bags, pati yung hip bag. So ito ang overview ng ating item. Meron dalawang buckle sa harap ng bag. And ito naman ang space sa loob. And meron din siyang front pocket. Ito naman ang kanyang straps. Buckle type din siya. And na-adjust ang straps. Para isuot ang straps sa bag, kailangan mo lang isabaliktarin yung bag, hanapin ang dalawang butas sa likod, at ipasok doon ang straps. Ang sukat ng bag na ito ay 26 cm in length, 22 cm in height, and 8 cm in width. Ito naman ang material niya sa loob. Kung mapapansin nyo, mukha siyang plastic-ish waterproof material. Ganon din ito sa front pocket, although yung material sa likod ng front pocket ay hindi na waterproof. So para i-test ang kanyang waterproof capabilities, kumuha ako ng crumpled paper at pinasok sa loob ng bag. Sinara ko yung bag at sinil siya gamit yung dalawang buckles sa harap ng bag. Kumuha ako ng tubig at binuhos ito sa taas ng bag. Binuhusan ko rin ng tubig ang likod ng bag. After nito, binuksan ko ang bag at mapapansin nyo na tuyo pa ang front pocket. Mapapansin nyo rin na tuyo ang loob at ang papel sa loob. Medyo basa nga lang yung ilalim na part ng front pocket. Meron kasing tahi yung part na yan kaya pumasok yung tubig. Chinek ko naman yung main compartment ng bag and wala namang basa sa loob. Chinek ko rin yung flap ng bag and tuyo din siya. After ko gamitin yung bag for a few times, mapapansin nyo na may punit na yung kabitan ng straps. Mapapansin mo rin na medyo may punit na rin yung gitna na part. Mapapansin nyo rin na yung kabitan ng flap sa likod ay halos matatanggal na rin. Dahil dito, hindi advisable na lagyan ito ng mga mabibigat na items tulad ng tubig or U-lock. Posibleng nangyari ito dahil naputol ang kanyang tahi dito sa part na ito. Naputol yung tahi na yan dahil sa design ng kabitan ng strap. Ang pwede sana nilang gawin dito ay hindi naputulin ang tahi sa part na ito at magtahi na lang sila ng hiwalay pa na strap para sa kabitan ng main strap. In conclusion guys, okay na okay ang item na ito if gagamitin mo siya for cycling as long as hindi mo siya lalagyan ng mabibigat na items.
Sulit na sulit din ang item na ito dahil 350 pesos lang siya and pwede ka mamili between small and large size with the same price. And ang best feature ng bag na ito ay waterproof siya. So yun na nga ang aking honest review sa bag na ito. If nagustuhan nyo ang ating content for today, make sure na subscribe and hit that like button so YouTube will recommend more videos just like this one. Ride safe, Fixie Riders, and happy gaming pro gamers. See you on the next one. Bye bye!